Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang umaga po, Father. Ang mga dayuhang pumupunta sa ibang lugar at dinadala nila ang kanilang kultura at gawi, habits. Pumunta ako sa Asia noong 20 taon ako pero gusto ko pa rin pizza, spaghetti dahil galing ako sa Italia. Even if I'm already 20 years in Asia, but I still like them. Gusto ko rin ang pansit, pero sa akin mas masarap ang spaghetti. Katulad noong pumunta si Jesus sa mundo, dinala niya ang kanyang kultura, ang kanyang habits, ang karanasan sa banal ng Santatlo, at kanyang relasyon kasama ng kanyang ama. Sa totoo, naging tao siya at nang-aral kung paano mabuhay sa mundo, pero itinuro rin niya sa mga alagad kung paano mabuhay sa kalangitan. Ibinigay niya sa kanila ang kanyang kultura, the heavenly life. So Jesus came to the world, he learned how to live in the world, but also he taught the apostles how to live in heaven according to the lifestyle of the Trinity. Dahil dito, ibinigay sa mga alagad ang bagong utos, ang utos na galing sa Kanya. Ito ang aking utos, mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig sa higit pa sa pag-ibig ng isang tao nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Ang utos na ito ay ang lifestyle ng banal na Santatlo. Dahil sa pasimula, isinabuhay ng Diyos ang utos na ito sa kalangitan, nag-ibigan ang Ama sa Anak at ang Anak sa Ama. Ang bagong utos na ito ay ang utos ng Santatlo. At ibinigay ang utos na ito sa ating lahat ni Jesus upang isabuhay natin ngayon katulad nila sa sanlibutan. Dati ang aking kaalaman sa Kristiyanong pag-ibig ay kaaway o pagmamahal ng mga duka sa labas ng aking bahay o sa ibang bayan. Noong ako sa high school, gusto kong pumunta sa simbahan sa aking grupo ng kabataan sa labas ng bahay ko, magmahal ng mga mahihirap. Gusto ko pumunta sa ibang bayan. Gusto kong mag-volunteer sa Africa, maging missioner sa Asia. Sa isip ko, para maging Kristiyanong tao, kailangan ko pumunta sa labas, sa kabila, sa malayo. Noong ito, nakalimutan ko ang Kristiyanong pag-ibig ay mula sa aking pamilya, sa aking bahay, sa aking magulang. Dahil dito, nagsimula muna akong magmahal sa aking pamilya. Nagsimula akong maglinis ng aking kwarto, hugasan ang mga plato sa kusina, makinig sa aking ama. Naintindihan ko ng mas malalim ang salita ni Jesus, walang pag-ibig ng hihigit pa sa pag-ibig ng isang tao nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Para sa mga kaibigan. Dahil dito naintindihan ko ang pag-ibig ay dapat magsimula sa aking bahay, sa aking grupo, sa aking komunidad. Pagkatapos pupunta ako sa labas, sa malayo. So to start from our group, our community, our family first, and then we go out. Ngayon, hindi tayo pwedeng pumunta sa labas dahil sa COVID-19. Hindi tayo pwedeng tumulong sa mga mahihirap sa ibang lugar. Bawal tayong bumisita sa mga may sakit sa ospital dahil sa lockdown. Pero kaya natin magmahal ng ating pamilya at komunidad. Dito muna natin isabuhay ang bagong utos ni Jesus. Mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Ito ay ating responsibilidad, lalo na para sa mga magulang, magmahal ng kanilang anak.
Pero dapat magmahal din ang mga anak sa kanilang magulang. Kung matindi ang pagmamahal sa pamilya, ang pagmamahal na ito ay lalabas na parang baha, like flooding water, sa ibang tao, sa ibang pamilya, sa iglesia, sa buong lipunan. Ang bagong mundo ay magsisimula sa ating lugar, magsisimula sa ating mutual love. Amen. Tinatawag tayo ni Kristo ng kanyang mga kaibigan at inuutusan tayong ibigin ang isa't isa. Ipakita natin ang ating pag-ibig sa katapatan ng ating mga panalangin. Panginoon, dingin mo ang aming panalangin.